Sa isang bansa na ang sining at kultura ay nabahiran ng di mabilang na impluensya ng mga kanluranin, tila baga ang pilosopiya ay isang bagay na napakahirap bigyan pansin at kahulugan. Mula noon mapaghanggang ngayon, ang katotohanan kung mayroon nga ba nito ang Pilipinas ay nananatiling isang malaking palaisipan. Sa kabila nito, kung ang pilosopiya ay maaaring maipakahulugan bilang isang kolektibong representasyon ng paniniwala at paraan ng pag-iisip ng tao, marahil meron tayo nito bilang isang bansa. Isa sa nangingibabaw na kaisipan sa modernong Pilipinas ay ang makakanluranin na kaisipan, lalo't higit ang naidulot na Amerika. Sa maraming pagkakataon, ipinahayag na ating bansa na nakamit na natin ang kasarinlan. Ngunit sa katunayan, malayo pa tayo sa kasarinlan na ito. Kung susuriin natin, Amerika pa rin ang itinuturing na makapangyarihang bansa. Ingles na wika pa rin ang itinuturing na angat sa karamihan. Gawang Amerika pa rin ang kinikilala bilang produktong may mataas na kalidad. Starbucks, H&M, Nike, at Forever 21 pa rin ang pinaprioridad. Tila ba lahat na lang ng mga bagay na ginagawa natin ay nakabase sa kung ano ang mayroon at ipinapatupad sa Amerika. Ang ating sistema, maging pananalita, paniniwala, tinatangkilik, at pinapahalagahan, karamihan dito ay mga bagay na hindi naman talaga natin maituturing na atin. Ang mga produkto sa Pilipinas ay pawang mga imitasyon na gawa ng mga dayuhan, kaya naman di masyadong nabibigyan pansin ang mga orihinal na produkto ng ating bansa. Ito ay isang pilosopiya na ningid man sa kaalaman natin o hindi, ang siya rin pumipigil sa pag-unlad ng ating bansa. Hindi kabalintunan isipin na ang Pilipinas ay hindi patunay na nakalalaya. Dahil ang tanikala na minsan ay gumapos sa ating bansa, ay siya rin mas pinatibay na tanikala na sa kasalukuyan ay bumabayad sa isip at pagkatao ng bawat Pilipino. Sa isang bansa na walang pagkakakilanlan, sa isang bansang dumedepende sa mas makapangyarihan, sa isang bansang malaya, ngunit patuloy nagpapaalipin. Nabubuhay pa nga kaya ang lahi natin? Kalayaman, ugayam galayaman. Hanakanin ng datdatong.